malayo pa yung sim yun. Huwag rin next na ng buril. Kapasaw ko eh. Tagbalo na ng burin. Tapag yun. Oh! Oh! Sunay pala ka niya. Tinext mo yan kanina, tinext mo yan. Oo, tinext ka eh. Ang buril mo. Oo, punta na guys itong paglulong ko eh. Parang Hindi yung paglulong palingal tingin. Tingka paglolon. Balo na. Balo na ng paglolon mo. Oo, balo na. Balo mo ako yan eh. Kaya kung pasa po ang yan. Kaya pala masanting ka susunod eh. So, panda ka pa, bakit? Oo, kung nang tayo tasakyan ko ito. Hindi ka mag-drive. Ayaw magmaneho. Oo, kasi ako biyasa magmanaw eh. Yan, Ito nga po ba sila mong marriage kita? Ay, ito marriage mo. Oo, ito marriage. Tarantado, Mirage. Pares kong... Ano ito? Diyan ka marriage siya pa. Dali mo lang marriage siya eh. Halo mo na second, eh, may pabalong basa na niyo. O sukat niya itang manewan. Dalawa kay second eh, kaya balong manewan. Siya mapachempon nyo ko yan eh. Yan, balo mo na, Mirage. Bo, marriage. Mukota na. Rina marriage. Mukota na. Wala nang tabo, bebengin eh. Bebengin o. Baka niya wari ba din? Daya ka rin. Ako rin. Yun yung papunta Gastro Road, ang kay ligo ka, ang kay ligo na ka na naman, ang kay ligo ka. Kaya pinay ito. Putay tana, puro siya lipo. Pupunta pa duro, barrio. Oo, paduro ya, biya pa na yan liligo eh. Ha? Pira na yung lugar yan, kanto yan. O sige, yakin na ako tukin eh. Sige, lawan Sige na. na. Ato ka. Pag maneho mo niya yan. Oo, ginagawa ko Hindi ka bala ka na ako ha. Nanyasin, Mirage. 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 Magaling yan sidekick yan, sigurado pasagupin ng paglolon. Happy Valentine's. Yeah. Uwe, pasagot na sigurado. Happy na yung sakit mo yun eh, we. Oh, happy niya. Eh, wala yung Mirage, yung Mirage. Nasasabi lang kaya? Bornok? Mirage yan, nanti. Oo, Mirage. Happy niya. Happy niya. O, tara na, medyo bebengin na. Try mo yun. Sige, try mo. Babylon's are watching over you and you and me. Yeah. Babylon's are watching over you and you and me. Oh, Babylon's are watching over you and me. Ano we? Mga Pinay na yung mga pinipalyanay na yung paglala mo. Happy na yan, happy na yan. Ano eh, maan ka. Sige mo kita na. Tita merienda, halapag na na. Hello. Ito nagyarap. Oh, sige. Okay. Ano ka na? Gumal na ako, tara na. Tara na. Balo may sura. Puta ni mo na yung mabalo isura yung paglola mo. Naro ko. Kano man, so kang arat ng tilapia ako, balo ko isurang piyamang wayo. Tapa kaya. Kaya pa rin. Ano ka, pinipalyanay niya. Sinyabi na yun, karabol na bumabali. Okay? Kasi ayaw magpamerienda yung paglola mo. Siguro kaya na yun. Hindi lang mo rin kaya pundasyon, pangarap mo. Kaya maglalaro ka, maglalaro. Tara, loob ka na. O, tara. Tok-tok ka na. Oo, katatama. Ano eh, yung nang para kaya na. O, sige, umiswerte. Mali ako. Panay na si Bastel eh. Tao po. Tao po. Gusto ka na ako nakataya-talwalan. Bakit ang nakakasabi mo? Oo, yakin yan. Sinabi na, umul na yan ka na. Ba, pag nini ka pa, tayo rin nandun ka pa mag-text. Oo, nandun kaya pakakato kaya hindi pa kaya bigla. Hindi pa mo yung kayabe mo ini. Barkada na ako. Kaya masabi ako ng gabi. Kaya tento. Okay, hindi tayo ako malawos. Hindi ako makalo. Wala na. Okay, sinukunin ko yan. Okay, hindi tayo mapalak mo. Isa lang. Muna ka yan. Sige ba? Sabi mo na ako, ako pa mo. Sige na, sige. Sige ma. Ay, nakapamerienda pala yung lolo mo. Ay, siya. Sinabi ko naman kaya ka, di ba? Ito naman, yung isang tumpang na yan. Pero, malabuyo. Malabuyo ba? Malabuyo rin yung kumain. Tao tsama. Nakakahiga ang banay. Yawa. Ako di ba naman yung mga nang masagot ko? Araw po ko eh. Babe ka mo, masyado mag-nervous. Papalit tatawag ko, medyo relax ka na. Ang bala. Hindi na ko ngayon pwede ka. Ano yan, hanin rin na to. Magdalon na ako pa. Mga na ko maglolo, ako pa mo magdalon regalo. Ang nalakagalo.
Nena. Hindi, Diyos ka. Ano magpamerienda yung paglolo mo yan? Oo, magpamerienda yan. Kaso, alata ka ng regalo. Eh, ako naman pato na uso ko pa rin regalo. Awaran magdalang regalo. Naligo. Kaya pala kayo hindi pag nakikita mo. Tama, dali. Walang kulit. Ano ko niya? Sige, ako na sumabi na. Sabihan ko tiko regalo na. Ne, ako na ang bahala. Kaya tira eh. Talaga bang wala kang regalo? Hindi, atin niya. Atin niya ang regalo niya. Sinabi ako. Sarap pa sa anak ako eh. Nakalimutan na nga kita sa akin ng regalo. Kasi mo naman? Anak ko na yung regalo na. Sige, sige. Pero saan na eh? Sabi ko, pasubuha ka niya ako. Regalo. Hindi, ako bahala. Sige, tiga regalo. Ako na yan eh. Sige. Wait, talaga kung magda ng regalo. Sabi ako kung mabili mag-regalo na. Nausan ko niya ako i-form. Sutang kayo. Hello, Bol! Bol! Nakurin ka? Dana, guguluhin yung paglolo na si Min eh. Anito niya regalo. Ba na anong gawin? Nakurin ka, wari. O sige, panahin daw. Kita kini, gachong kini sa tarita. Sa tarita lele simbahan. Ini ka punta. Kaya man natin kang kulay ay. Pintura din bali, hakit mo na naman yung mirage ng kain. Yung mirage ng ano. Panahin daw kini na. Ba, patahimik mo naman. Di ako bubulat, din naman palang regalo. Marine ako eh. Di ba siya anong putang kaya ka? Marine mo ba? Conforme kayong regalo. Anong palang pura maging meto nga lalaki? Tahimik, seryoso, lulugod, at higit sa lahat, may regalo. Ha? Ano ba na niya itong yabi ako? Tanan din. Ipen, at yan dalang ka niya. Oh, sige. Ba, ngete. Ibay ka mo ating... Ibay ka mo kung magbike. Yung mga kagit, bike ka mo. Nakalawot ha. Namburiw. Simya na lang yung regalo. Mabibiyan mo. Paano gawin na? Eh kung nagdalang regalo, ako sinala. Na yung regalo. Ay, bali yung mga karina. Sabi na yun. Ako pa rin na niya. Ako pa rin. Hindi pa ganyan eh. Manano ka niyan? Ba't mo? Ta- Wala yung pera. Wala yung pera to dala. Buklan na yung kotse na, mga alkaltas. Puta, tinyat ng gawin dito man tagantaga ng pinatay, kinunan. Wala na yan naman yun. Wala mo pa naman ano. Basura nga yung kaya. Ano yung pabili-pabili? Ano yung regalo ito? Yung nanay niya. Kaya bilata mo ka. Uy, ginam, dalahan na yung kilog. Pwede na yan. Ano ka yun? Sige, dalahan na. Tugi ko ng kilog. Sigurado ka yung pagregalo mo yan? Uwa, sige, ang bala. Sana po tabarog na yung panduwa. Ito ko yung tanong ka ng kilog eh. Sige. Siroso ka? Ba, huwag ka lang pa din ang regalo mo. Sabi mo yan, tenta lang. Relax ka mo. Atang mo Hindi na pala eh. Oh, yan na pula eh. Open. Ulo ka. Ating mong ate eh. Pwede yung paluban. Magkado pa yung maglolo ka. Ito na tayo mo. Wala, dapat ikaw ang pulo. Malaos ko po. Wala pa, Deng. Ay, pabayangin mo naman. Then, ano pa? Igay ba na? I-borno. Baka nagyan ako. Alago niyo pala yung bago lang, no? Siyempre, yan na. Sabi mo malang ko. Ang number mo. Ba! Naglolo ko na ako na may pa-number. Ito na ako nakabiro mo siya, Deng. Hindi, siyempre. Masang pinita ko. Ay, loko ko. Ito pa lang kain. Ben! Regalo. Kamamin. Uy. Ano pala yung regalo na gaya ka batang sinyan? Ba, ba't paligid yan ng king eh? O, paano gigyan? Hindi man kabot mo basta-basta gamit yun. Para bilang bagay yan. Yung
Relasyon. Ba, anong malagahan ng talipin? Sabihin mo na mo ako. Dapat yung tandaan yun eh. Dapat yung tandaan ng lugod na kaya ang bata ko sinyo na patalik yung lugod na. Adi pa, lubak. Ay, kasi mo naman pala. Oo, sakto yun. Para kaya kaya mo eh. Salamat na. Sorry dito. Sinta ka ba ni Papa mo? Ano? Kain niya. Bakit? Ayun talaga, may nakapigil yung parang na lugod ko biro. Pero timpo ah. Timpo meto. Ay, kasi mo naman talaga. Oo. Kumako pa. Yun, ikilig ko. Alipanayan nga niya. Tingnan kong regalo yung kaya bata ko sinyo. Siyempre. Yaman natin. Panayan mo nga ako yan. Yan na. Ha? Bata tingnan kaya kay Papa sinyo. Huwag, kanina ba? Ayos yan na, ayos yung regalo mo. Ba, ano yan? Regalo na kaya kang Papa mo sinyo. Ano yan? Jack! Jack. Nang Jack, yung sakit. Oo. Nanang kayo. Yun naman pangkaraniwan Jack niyo. At yung buong subject yung panikalo ko yun eh. Ba, nanang mo dito. Yapin yung tandaan na yung kain eh. Yung lugod ng Papa ko sinyo yung kera, pagmasdan eh. Pagmasdan eh. Mamangat. Yung lugod na kera, mamangat. Batas. Batas yung lugod ng kera. Pagi pa baba, at laman na na magbaba. Subukan mo yung tik-tik, baba mo, mga baba mo. Alam mo na. Mga niyang katinting lugod na kera ang Papa ko sinyo. Eh, kasi mo naman talaga. Ay, malapit yan kasi ako. Yan sa brasyo na ako. Ano naman? Ayaw kasi naman ka pala. Hindi yun. At yung pameto. Ano naman? Ito pa. Pelas. Oo, at yung pamilya itong may kuha ng kasabi din na. Tikpan ko na pa rin. Na. Gawin. Ba, nanyan yung gulong ngayon. Oh, Mabor. Kaya pang may ganyan. Dali, ako na ang balang magkay. Nasasabi. Ako na ang balang magsalita. Bakit gulong yan? Bubali. Kaya pinintanda ng alam sawang pamagburod na pamagburod na nilugod ko kaya ka. Eh, kasi mo naman talaga. Eh, Siyempre. Sagutan na nakatay. Hindi may pamo. Mabor, ang sagutan na ako to. Mandi itong paliwanag mo ba? Mabay. Tsaka, ang mga niyan, kaslamulupa. Ang tutunan niya, yung gulungan niya, pinintandaan na yung mga matetana ka ba? Mateta mo. Kalwal ko nandun. Hindi ko na mo, gulong, malahit ang kutsi ba? Oh, Kaniwanan din na kaya tayo. nasusityo kaya ka eh. Eh. Malahit ang kutsi mo ba? Pinakulit mo tuwan. O kaya ito, importante ako, di mo may puso ko. Uy, tamo, pinalakasak. Oo, ini, pating yung gulong kaya kanya naman. Thank you. Matako ka rin regalo kaya kanya eh. Bye! Tao.